Uy! Kaya naman! Hindi, ano yun, walang tao dito. Sige na. So mga bossing, natuloy na ang date ni Christine at ni Boss Alamat. Dahil sa inyo yan par. Kasi nga, naabot niya yung 50k reactions dun sa content ni Kuya Inzay. So, salamat sa inyo tol, di ba? Apalupit nun par. Anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? Each boy boss sir, pakarir again. Magre-react naman tayo ngayon dun sa upload ni Kuya Inzay na nag-date silang dalawa ni Christine at ni Boss Alamat. So, eto talagang si Kuya Inzay, expert wingman talaga to. So, ano pang inaantay nyo mga boss? Sabay-sabay natin itong panoorin. Let's go! So guys, ngayon, ang araw Ngayon. na first and last date ni Boss Alamat at Christine. Ayun lang, nakakalungkot naman yung first and last na yan, par. Sana naman may kasunod pa yan, di ba? So guys, kung makikita nyo, nandito na kami sa Antipolo, dito na kami sa bahay. Hindi na kami nag-intro, hindi na kami nag-video sa cam kasi mamaya, mga bago pa isip ni Boss Alamat eh. So guys, ang pinakahihintay Parang ko di siya masaya, na pre. lumabas yung clingy side ni Boss Alamat. Gusto ko ng konting kwento lang. Ano? Pinagandaan niya ba to? Yung date nila? Tigyan, tignan mo yung outfit mamaya. Tignan mo. Mamaya na makikita. Mamaya na So, makikita. Uling niya, no? So guys, kinakausap ko na rin si Christine. Pinag-usapan na namin kung saan magkikita. Hindi ko na rin binidyo para tuloy na. Wala nang ano. Let's go na. Wala nang intro. Rekta na agad. Rekta na agad. So guys, dito na kami ngayon sa meeting place nila. Excited ka na, Kuya Alamat? Bakit parang hindi masaya si Boss Alamat? Ano ba yan? Ba't parang napipilitan naman? Tara na. So guys, papunta na kami kay Christine. Dito tayo sa Tipolo. Ay, diyan kami guys. Oh. Ay, no. Tipulo. Uy, oh. Uy, go. Nag-aantay pa. Babae pa nag-aantay sa'yo, par. Iba ka din. Uy, wala pa nga eh. Hindi mo na malapitan. Ito na, nagpipigil ako. Ayun, outfit check. Outfit check. Ano siya? Ano siya? Tuloy na. Wait lang, tignan niyo muna yung outfit. Outfit check. Hindi ko alam kung naiiya ba siya sa camera dahil binablog siya o ayaw talaga niya. Ewan ko ba? Outfit talaga. Ayun. Christine! Iba din. Babae pa talaga lumapit, par. Si Christine na nalapit to. Si Christine na lalako. Oh, ayusin. Ayusin mo. Uy, Kuya Alamat. Niya. Ba't siya lumalayo? Kuya Alamat. Sige na. Mami. Iya, yun. Uy. Ito mo, tapihan mo. Uy, Yusuf. Uy, sino yan? Sumama sa Bakit Update ayaw tayo. niya, pre? Bangis na. Ganda ng pasok noon, pre. So, andito kami. Si Boss Alamat wala pa rin kilos. Iyo. Uy, ano daw gusto mo? Para saan ba yung punta natin? Wait, par. Ano ang gusto mo? Babae pa nagtatanong. Parang tanga. Gusto din. Ay, sige. Ano? Maminisuwa ka. Thank you po. Sayang naman. Hindi. Di ba spokesperson ka? Oo. Oh, mamimiss ba? Putik yan. Parang gusto nga niya na ano sabi niya. Parang gusto ko ng slow dance. Slow dance? Ay, Kawawa ka talaga kay Colin, pre. Parang naririnig ko sabi niya, slow dance kaya ako. Kasi ang ganda ng ambience dito. Uy, Salamat, slow dance daw. Slow dance daw. Uy,
Ay tayo dyan. Ay, ano sabi? Pray. Uy, pahig siya. Oo. Kuya Insay, feeling ko dapat si Tina lang ang kumuha ng kamay ni Alamat. Pwede. Oo. Kasi mayayain. Oo, ayain. Siya kukuha o ikaw kukuha? Ano? Hindi, ito na lang. Negative, boss! Di ba last na to? Pagbigyan mo na kasi aalis na, pupunta na siya Katiki. Oo. Ang dami naman gusto. Sige na. Bilisan mo Last na. O, tara tayo. Tingnan natin. Sige na. Kailan mo, sige na. Hindi nga marunong sumayaw. Mukha ano lang. Oo, katawakan yan. Ano sabi mo? Oh my God, pare, babae pa, yung naniligaw talaga. Ano nangyayari, tol? Ako marunong. Oo. Hindi, sige, ililid mo siya. Feeling ko ililid na ni Tin. Sige, Tin. Dahil gusto kita. So, gusto talaga niya si Alamat, no? Okay. Hindi ah. Hindi yan, walang tao dito. Oh my God, babae na lumalapit, pre. Uy, alis kayo kasi. Moment nila yun. Moment nila yun eh. Oh, sanggal na nakakilig naman tong dalawang to. Oh my God. Nice yun. Iba ka, Kuya Injay. Iba ka. G. Okay, Miggy ah. Ito, tinan mo. Gusto niya, G. Mawaya tayo. Sige, tinan mo ah. Tingnan mo naman, nag-uusap sila. Pero tingnan mo, putik yan. Nakataklob yung kamay. Nag-uusap na yan. Tingnan mo si Tin nga yung kumakausap sa kanya eh. Oh, ay na. Nayan na naman siya. G, nakausap ko natin. Kinausap mo si Boss Alamat. Alam mo yung tipong kinakausap ko ng babae tapos ikaw nakaganong ka lang. Parang pinaparamdam mo sa babae na ayaw kanyang kausap, tol. Ano ba yan? Parang hindi naman sumasagot ah. Ano siya, silent treatment. Silent treatment. So, Oh my God. siya lang yung nakakaintindi. Parang siya kami OA, tapos tansyalan. Sabagay. Okay din. Chalat. Kaso wala eh. Kaso iiwan mo na rin siya eh. Sad na tuloy, tingnan mo kayo. Gusto ko pa naman makita yung clingy side ni Boss Alamat. Wala eh, kulang pa kasi. Kulang ba? Ayun guys, hayaan naman natin, mas nahihiya si Boss Alamat eh. Ayan guys, kumakain na kami. Ito. Ano sinasabi mo? Alam mo yung tipong first and last na nga na date nila to tapos wala pa rin ginagawa si Alamat. Hindi ko alam kung anong gustong mangyari ni Alamat, kung pinagbigyan lang ba niya sila Colleen. Ayan, ay sorry. Hindi ako na po, sorry. Sila Colleen, no? Si Kuya Inzay, hindi ko alam eh. Oh my God. Hintay lang subuan ni Tim. Boss Alamat, naghihintay daw subuan. Wala, ayaw mo. Hiling-hiling. Ay, dapat kay Christine ko pala sasabihin. Christine, naghihintay lang daw sa Boss Alamat, kasubuhan mo siya. Yun. Ay, isa lang. Isa lang ah. Maliit lang to. Malit lang. Malit lang. Gulay. Ay, nagulay hipot to. Christine, gusto ata niya yung malaki. Ay, tingnan po. Ay, so, thank you po, kuya. Bigyan kita or subuan kita. Isa lang, masalamat to. Isa lang. Isa lang. Ayun. Oh my gosh, boss. Clarence, no? Tito Otits, anong nangyayari dito kay Boss Alamat, pre? Bakit ganito? Bakit? Anong nangyayari sa kanya, tol? Ayaw naman. Kain, bawal yan. Bawal yan, nag-aantay yung pagkain. Sige na. Bahala ka. Ayun na, nangangalay si Christine. Gusto ka rin kasi. Yan na. Sabay siya. Tara. Ayan na sila. Ayan na. Nakakalig. Dito ka na. Ito na ginagawa. Hala, ayaw. Hala, nahihiya. Hala, ayun na.
Nakahawak na. Ito na, nakahawak. Ayaw ni Salamat. So guys, GG itong manok tignan natin, lang tol. muna namin si Christine bago kami mag-iwalay. Salamat, pagmuksan mo na. Last na to. Buksan mo ng pinto. Oh, yeah. Kinikil ka. Ang people Ayun niya. guys, Salamat is doing Kilig na kilig si it! Biboy. Uy, ano muna masasabi mo? Sobrang G. Ano masasabi mo sa first at last date nila? Ay, huwag mo naman sabihin last day. Oh, sige, first date Pero nila. kasi meron pang next time pa. Hindi, wala na. Kasi sabi nga, pupunta na siya Antique. Pero na lang kung si Boss Alamat, pupunta na ng Antique. Sad boy na edi magiging sad boy na naman dyan, Kuya Alamat ko. Kasi iwan na naman siya Paano yan? Pero at least, naging sobrang saya nung araw. Ayun, oo, pero kinabukasan mo, sasaktan na naman yan. So, Wala tayong magagawa Hindi naman masaya ayan na, eh. sige. Hatid na natin, ganun talagang buhay. Ayaw din naman ni Boss Alamat eh. Malay mo, pag ano talaga, di ba? If it's meant to be, it will be. Yeah. Oh, ang galing na Gia. Ganito yung position ni Alamat kanino. Nandito si Christine. Anak ng tokwa naman na yan, Boss Alamat. Anong nangyayari, tol? Alay na ang lumalapit sa'yo, pre. Bakit ayaw mo pantokain? Hindi ko alam kung may nangyari ba sa past mo or ayaw mo lang talaga kay Christine. Bibigyan mo lang talaga sila Kuya Inzay tsaka sila Colleen. Hindi natin alam. Pero pre, Diyos ko po, parang pinapaasa mo si Tin. Isipin mo yun na first and last date nyo pero parang walang nangyari. Bakit ganun? Bakit puro babae gumagalaw, tol? Pero sana hindi pa to yung last. Sana may susunod pa, di ba? Sana may gawin ka, Boss Alamat, para hindi na umalis si Christine, ha? Huwag mong hayaan yun, ha? Sayang yung pagkakataon, ha? Anyway, mga bossing, sana nag-enjoy kayo at kinilig kayo sa video na yun. At maraming salamat po sa lahat ng tumapos na ating video. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli, paalam, Start TV out. Peace.